Morning mga gang. Welcome na naman po sa panibagong vlog. Medyo low ang ating boses ngayon because yung mga bisita natin natutulog pa. And medyo maingay yung aming kapitbahay kasi re-renovate kasi ng ng bahay. May bago na kaming kapitbahay. So anyways, may bad news ako. Kasi 'di ba na-share ko doon sa previous vlog na mapapakasal na kami ni Mr., 'di ba? So bukas na po ang kasal ko, pero kagabi kasi whole day kaming wala kahapon na punta kami sa Belgium. 'Di ba yung last vlog nakita niyo na pumunta kami ng Germany. Dinala namin yung aming mga bisita galing sa US. Tapos kahapon, hindi na po ako nag-vlog kasi ang sama ng panahon, maulan almost the whole day doon sa Belgium, sa Brussels, Belgium. Sobrang maulan. Hindi na ako nag-vlog kasi po mahirap talaga. Nagpayong, may bag pa, tapos mag-video-video. So, a whole weekend, hindi namin kasama si Ana. So, kagabi nung uwian na, sabi ko kay Ruth na mag-drop by kami doon kasi gusto ko makita si Ana. So, yun, pumunta kami doon. Naglalaro kami, hinahalik-halikan ako ni Ana. Bigla niya akong hinedbang. Dito talaga guys, grabe yung dugo. Nagdugo yung ko. Yan o. Kita niyo ba? Yan. Dugo talaga siya kagabi. Yung mother-in-law ko, binigyan kaagad ako ng yung tubig talaga na malamig ba para hindi mamaga agad. Pero wala mamaga talaga ito guys. Sakit. Sobrang sakit niya kagabi. Parang na-shock pa si Ana kasi nakakalong siya sa akin dito. Sobrang shock ni Ana. Parang no, it's okay, it's okay. Na-shock siya ba kasi dumugo talaga. Ang daming dugo kagabi. Ganun. Sakit-sakit pa naman. Tapos, bukas, kasal ko na. Kasal ko na bukas. Tapos, solid yung aking lip. Sabi ni Rod, para daw akong si Angelina Jolie. Hayaan ko na lang daw. At least, parang Angelina Jolie yung aking lips. Lagi. Marami na akong nagawa, guys. Kanina pa akong alas 6 na gising. Tapos, nag-ready na si Mr. Para sa trabaho. Kasi may trabaho siya ngayon. Monday po dito ngayon. Tapos, nag-plancha na ako ng pang-trabaho niya. Tapos, naglinis ako dito sa baba. Nagwalis-walis lang kasi nga marami mga crumbs ba. Nagbalis ako. Tapos, yung mga basura, inano ko na, nilabas ko na. Tapos, magsisegregate pa pala ako ng plastic na basura. Tapos nag-laundry na ako ng mga towels, first load, second load, mag-laundry pa ako ng yung mga towels dito sa baba na pangpunas-punas. Tapos si Hazel din, mama, yung kaibigan kong Filipina na andito, maglalaba din daw siya. So, I was making space upstairs. Na ako dito, naglinis-linis, ganun. Nag-arrange, 'di ba? Busy tayo masyado. So, sa araw po na ito, wala kaming gala. Siguro, kung lalabas man kami, doon lang kami sa hindi pala city center, sa town center sa amin. Kasi ayokong masyadong mapagod tonight. Although mapapagod talaga ako kasi marami kaming gagawin tonight. Prepare kami para sa event tomorrow. Although hindi naman po siya malaking handaan, pero may mga bisita kasi kami. So, yun, maghahanda kami, grocery mamaya sa mga kailangan. Bukas konting decoration kami dito. So, anyways, sobrang nag-enjoy po kami sa gala-gala namin kasama yung sila Hazel, si Wayne, tsaka si Mika. And magkasundo si Ana tsaka si Mika. Hinahanap palagi ni Ana si Mika. Where's Ate Mika? Where's Ate Mika? Ang cute. Muna ako, mag-edit muna ako para sa vlog mamaya. Kasi Lunes dito yung vlogs po natin every Monday na, Wednesday, tsaka Friday. So, hindi ko po talaga kaya mag-daily vlog. Hindi ko pa kaya. So, siguro, medyo nag-a-adjust pa po ako kasi tinatry ko na regularly na mag-upload Monday, Wednesday, Friday. So, i-push natin yan. Ayan. Nag-coffee na ako. And maulan na naman, Hindi nyo siguro makita, pero umuulan siya. Yan. And Mika is awake. Good morning. Nauna siyang nagising sa mama o dad niya. You wanna go to Little with us? Ruth and I are gonna do the groceries tonight. Yeah. Is Little in the States really big?
Is it really big? Like really big? Here it's not that. Here it's not that big. But I always like the bread section, the pastry section. Oh, I'm so sleepy. What else do you want to do today? You want to help your mom with the laundry? I'm so sleepy. Anna, tonight she's gonna be here, yeah? Tonight. She's back tonight. Yeah, she's sleeping here tonight, not with her grandma and grandpa anymore. Did she wake you up Saturday morning? No? She slept really late. I can see her on the camera, and then every time. Where? Huh? Where? Friday night. Friday night. Your first night here, she was with you. And she slept really late. I could see her in the camera, and she would get up every now and then and check if you were still awake. Or if you were still awake. She was not trying to wake you up then? What is it? She was she was trying to talk to you. Yeah, because it's her first time that someone else other than me and her dad, sleeping in her room. That's why I think she gets excited every time. Oh, that's really loud. May nagtatrabaho po doon sa kabila. Ang ingay. That doesn't wake your mom and dad. I think your dad slept really late last night. Yeah. Did you fall asleep right away? No? I did. I was really tired. You didn't dream about the little boy that you saw yesterday? Yesterday we didn't see it. No, but yesterday we did. We went to Belgium, the pissing boy. That was No, that's Belgium. Germany was Saturday with the chocolate museum. Yesterday we went to Belgium. Wala. Good morning, people from Jamaica. From Jamaica. Guys, tingnan nyo naman yung pa-breakfast namin, pancake lang. Diet. Diet kami, diet. Hi, balik na naman kami. It's Mika. I'm with Mika and we're picking up Anna sa kanyang daycare. Nagmamadali na po kami kasi pumunta din kami kanina sa Action. Sinama ko sila. Sumama silang lahat kasi bumili ako ng mga kutsara, tinidor para gamitin sa party bukas. So, I'm sure dito si Anna, ma-excite siya pag nakita niya na andito si Mika kasama mag-pick up. Hindi na po ako nag-vlog kanina kasi marami akong dala. Dito na yung dalawa, guys. Oh. Ayan, ang cute-cute nila. Masaya si Anna na nakita niya kanina. Mika! Ate Mika! Anna? Yeah? Will ya Ate Mika here bleiben? Yeah. Yeah? I have. But she said she wants you to stay here. We're here. Here, with us. Hello, Anna. Hello. Come here. Bahay na tayo ulit and nagluluto tayo ng pansit ngayon. Mag-alas 2 na, magla-lunch pa kami. Yan lang yung vegetables namin. Bumili ako ng carrots pero wala akong mahanap na carrots doon sa malapit lang. So, ito na lang muna. Ito na yung pansit natin. Oh. And then sausage pa tayo. Ayan, para sa mga bata. Kum, Ate Mika, kum. Yan guys, may pinalabas si Hazel, mga dala niyang makeup para lahat sa amin dito. So, yung iba dito, kasi ang dami. Super dami! Ngayon lang ako nabigyan ng super daming makeup. Like, oh my God, like these are all really expensive here, especially here. Super thank you! Ano po to siya, mga eyebrow and also eyeliner.
And then, meron din tayong brow gel. Oh my God, that's a lot. And we have lip liners. A lot of lipsticks. And then this one, may powder tayo dito. And then, eyeshadow. O, diba? Hindi na ako bibili ng makeup for the next 5 years. Ah. Tara ba siya? Lagam, thank you ko. You dom. Kudogo na ni dom. Uy. Need this. Dagang kay and then may mga ano pa sila, may dala silang mga yung souvenir, mga ano sa kasal ba, giveaways namin ba? Need this. It's for you. Sige, open. Help Ate Mika open it. She likes gifts. Open. What's inside? What's that? Who's that, Anna? Look. Look first. Who's that? Wow! That's Peppa Pig. She just wants to take everything out. Wow! That's a lot, love. There's more. What do you say to Ate Mika, Anna? Anna, what do you say to Ate Mika? Wow, it's a rainbow. Rainbow. She's happy. What do you say to Ate Mika? Uy. Anna, Anna, what do you say to Ate Mika? Sema, thank you, Belle. Sema, thank you. Thank you to Ate Mika. Thank you. Kusha kayo ba? Kusha kayo ba? She'll give you a kiss mix. Aww. Mama, you go for Dagway, bisa kong anak. Ito na ako, da? Olives. Hmm? With the olives open back. Put it inside. Kaya ba kung sa gingon na, you should open everything. Sige, busy Is ka. that for school? Nee, is niet van soy. Kasabot siya ni madam. What's saying? Siya, no, it's not from school. Siya, it's No, not for it's not school. for school. Not for Anna's school. Zo. What? Het zit toch op een rond? Yeah, mama. Here. Mama Paka. Dito nag-organize pa ako ng mga makeup na bigay ni Hazel. Kung ano yung mga ibibigay ko sa amin and then yung sa aking sister-in-law din. Yan. Kasi ang dami. Hindi ko naman din magagamit. A few moments later. Busy ang life, oh. Busy ang life, di na nag-vlog. Kain na naman kami. Ruth is back, is home. Mga spoiled husbands here. I'm not your husband, eh? Starting, not yet, tomorrow day. I didn't say yes. Eh, Didn't boot say boot. yes. You didn't even ask me. So I guess we're assuming you. Ja, Kom on, yeah. ja, je ziet overal. I'm with a gang. Ano na dito, mga 7 o'clock na dito, mag-8 na. And naglalakad-lakad lang kami. Tapos, punta kami sa Lidl. Mag-grocery na naman kami. Para sa bukas. So, pasensya na po at the vlog is all over the place kasi marami tayong ginagawa. So, hindi madire-diretso yung ating vlog. Mga snippets lang talaga. Ana, ni Sofer! Oh, diba? Diba? Kasi may malikot akong bata eh. Ha? Okay, kumis na. Wakan. Wakan, bods ka pa dun. Ayan o. Inaantok na kasi to. Wakan, so, may si... Oh, auto, kum! Yeah, wakan. So, tonight, hindi pa medyo matagal siguro kami matutulog kasi mag-prepare pa kami tonight. Medyo moody na si Ana. Kita-kita na lang tayo mamaya. Ito na yung dalawa, oh. Nakadalawang cart na maliit. Si Ruth ako si nasa unahan na.
hazelnut bread. I'm gonna get the chocolate bread. Yan. Pwede rin mo kamuton lang kay sod naman na siya sa plastic. So yan, yan kunin natin. Dalawa lang siguro. So yung ibang kinuha namin andun kay Ana. Tapos na kami. Ha? Magunsa? Magpahan kami ugma. Nami mga chocolate bread. O, maabtan ka ning ugma. si Unyara ning gabi yung midnight snack na sad. So, yun na po yung aming mga kaganapan, no? I-end ko na itong vlog na to because this vlog has been like all over the place. Right, Wayne? Oh yeah. Yeah. Say, yeah. Da. Did you see Brad Pitt? Si Brad Pitt daw siya dam. This is Brad Pitt of Georgia. Yeah. Yeah. Busy na si Ruth. Yeah. Naglalagay ng mga gamit namin sa loob. So dito ko na lang din po i-end yung ating pa-vlog. Yung ating pa-video. So kita-kita na lang po tayo bukas sa aming kasal. We'll make biscuits and gravy. It's a very simple wedding but anyway, mabavlog po tayo. Maraming salamat sa panonood ng video ito and kita-kita naman tayo sa susunod na vlog. Doei!